Nah, video nyo. Asal po ang nakapagod po? Ikaw, kayo sa mga Dili na ako nang sa taas. maglisod mo na itong kagay. Ibutang mo itong paan, itong sundang. Ato sundang gani. Anong sundang? Ano ako, maglisod mo na itong Ayaw. Kina? Ganyan naman na yan. Oh. Hindi ba dapat iwan, no? Ito nga, tanggalin niya. May magtanggal yan.